Ng gabi po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong panonood diyan. Ah, Nandito naman po tayo sa aking channel, ang channel na maraming kaswertihan ang inyong malalaman 'pag manood lang kayo dito sa channel ko na Faith Turalba Lucky Advice. At ngayon, mayroon akong bagong ibabahagi sa inyo, mga kaibigan ko diyan. Kanina po, ah ano ko kanina, pag punta ko doon sa Magallanes kanina, alam ninyo, ang laking tuwa ko na nakita ko talaga ang matagal ko nang hinahanap na plant. Kasi, yung nagpunta ako sa Kabadbaran, ay nako, nahirapan talaga akong naghanap na kasi wala. Pagkatapos, yung pumunta ako sa Butuan City, inaunahan naman ako. Naunahan naman ako ng isang bumili naman doon. Umuwi na walang nabili. Kaya ang laking tuwa ko kanina na sa wakas nabili ko na din, nakita ko na din yung plant na gustong-gusto kong mabili. Okay po? Ito po ang aking nabili kanina. Ito po ang chestnut money plant. Mga kaibigan, nandito na po siya. Nandito na po. Ito po ang hinihintay ko. Matagal na talagang hinihintay ko itong halaman na ito. Dahil itong halaman na ito, nagbibigay ito ng kaswertihan sa mga may-ari nito. Lalo na sa mga taong mahilig sa sugal. Sa mga swertries, sa mga luto. Nako, mga mami dyan, pili kayo dito. Mga mahilig sa sugal, pili kayo dito. Baka ito ang magdadala sa inyo ng kaswertihan sa pagdating sa mga ganyang usapan. Kaya ako sa inyo, ito ang aking number 1 na ikarekomenda po na tanim. Ito po ang chestnut money plant. Okay po. Dahil mahilig ako sa mga pagod luck, gusto ko pong i-share po sa inyo yung isa, yung plant na oregano. Kailangan po sa inyong bahay, ganito po ang oregano natin. Nako, mga kaibigan ko dyan, mga mami dyan, kailangan sa inyong tahanan, magtanim din kayo ng oregano plant. Ang bango-bango. Direct! Ang bango-bango. Naamoy ko na ang kaswertihan. Naamoy ko na talaga, Pera na to, pera na to, pera na. Naamoy ko na talaga, sobrang tuwa ko talaga. At mayroon din akong nabiling, sa una, jade plant. Isa po din yung pampaswerte. Ang problema po, hindi ko ipakita sa inyo ngayon. Kasi yung nabili kong jade plant, ay nako, nasobrahan ko ng tubig na yung sa pagdidilig. Ay nako, nasira, yung mga dahon niya hanggang na talaga, nalanta. Sayang naman, baka sa sunod, mabili ako ng jade plant. Yung jade plant, isa din yun, magbibigay sa inyo ng maraming pera, pati sa love life, pati sa mga usaping pera. Yan ang jade plant. Pero ito, nako, I love you so much. Nandito ka na sa bahay ko. Ito po ay isang gabay lamang, mga kaibigan. Pero para sa akin, maganda ito pag mayroon kayo dito sa inyong tahanan. Mga kaibigan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pakiclick na po ang baba na button para
huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share sa video kong ito para makita nyo naman yung susunod na mga video ko. Ito na po ang i-share ko ngayong gabi. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po. Parang mahal ko kayo kaya nag-share ako ng mga ganitong mga para ipamahagi ko naman sa inyo ang lahat ng mga kaswertihan na natanggap ko. Yun na yan. Dito na tayo. Kaya maraming salamat dyan. God bless. Ingat po kayo, mga kapatid. Mwah, mwah, mwah!